Hello mga yummies! Magandang umaga sa inyo lahat. Andito na naman tayo. Na-miss niyo ba ako? Pwes kayo, hindi ko kayo na-miss. Joke! Siyempre, na-miss ko kayo. Ito nga pala natin lulutuin ngayon. Ang chicken pasta. Napakasimple lang gawin ito. Siyempre, kakailanganin natin ng pasta. Itong pasta na to ay kalahating kilo. Chicken breast, half kilo. Keso, mura lang siya, halagang 35 pesos. At ang ating cream of mushroom, 49 pesos. At ang ating, mali pala, mali. Ito pala yung cream of chicken. 60 pesos lang ito, guys. Cream of mushroom, baka malito na naman ako. Cream of mushroom, ayan. 50 pesos. Ito 35 pesos, yung keso sinabi ko na kanina. Ating half kilo chicken, 70 pesos. Red bell pepper, magkano ba to? 10 pesos isa. Green bell pepper, 10 pesos each. At ang ating onion, 10 pesos din to. Napakamura. Siyempre, kailangan din natin ng salt and pepper. At ang ating basil leaves. Mura lang to, guys. 50 pesos. Pero hindi naman natin ilalagay natin. Kaya hindi siya kasama din sa total. At ang ating canola cooking oil. Pwede kayong gumamit ng butter or any kind of cooking oil. Kung mayaman kayo, pwede kayong gumamit ng olive oil. Kasi mahirap lang tayo kaya canola lang ang gagamitin. At ang ating pasta, sinabi ko na kanina, ito ay magkano ba to? 30 pesos only, napakamura. Depende naman yan, nasa pagluluto yan kung paano mo iluluto yung kung kahit mura pa siya or mahal siya, basta maganda kang iluluto. Magiging al dente ito. So, start na natin. Una natin gagawin, syempre, pakuluan natin itong chicken. Tara! Punta na tayo dun sa pahiwagang kawali.
So ayan guys, mga yummies. Tara, kain na. Luto na ang ating chicken pasta. Simulan na natin, no? Sarap. Yummy. Sarap, grabe. Yung iba sa halagang 250 pesos. All in all to 250 pesos. It serves 6 serves. Ayan. Talakin pa na natin. 250 pesos. May pasta na hindi mo kailangan pumunta sa mga mahaling restaurant. At pumunta sa mga handaan para makikain. Unlimited pa, 250 pesos. Pag ito, umorder kayo sa plato sa restaurant, 250 agad. Grabe. So creamy. Ano ba pangalan ko? Nakalimutan ko ang pangalan ko. So again guys, thank you for watching and have a nice day. Thank you, God bless. And thank you for watching. Bye-bye. See you on my next one.